Alright, dumating na ang product na hinihintay ko. Take note, this was ordered yesterday evening ng March 21 at 10 p.m. Tapos na-deliver siya ngayon, umaga ng 10 a.m. March 22. Ganun lang kabilis yung delivery nila, kaya kudos sa delivery time. At syempre, product na ito, alam niyo na, since nasa description naman siya, ANLUD W6 webcam, and it only cost 699 pesos. Tas syempre with delivery fee na 50 pesos, so ang total package niya is 749 pesos. So buksan na natin, cutter o gunting. Syempre cutter, kasi nakikiuso tayo sa unboxing. Cutter. So, okay naman yung pagka-deliver sa akin ng product. Walang mga dent. Yung box na ginamit, good siya. All good. So, what's inside the box? Of course, itong webcam na naka-soft cover for more protection. Yan. And next is, syempre, yung manual niya. So, ito yung manual. So, all instructions naman nakalagay na dito. Pero, ano lang to eh. Pag sinaksak mo, gagana na agad siya. So, plug and play. Okay? So, ayun yung kinagandahan nitong webcam na to. Wala ka nang dapat i-install. Pag asaksak mo dyan, ayun na, rekta na yan. And now, let's check itong webcam na talaga. Yung product itself. So, makikita natin. Yan, bagong-bago at ang ganda. So, yung kanina namang pinakita ko sa inyo sa intro, nandun naman kung ano yung itsura, yun din yung nakuha ko. And says HD. Tapos meron siyang mga features na katulad nito. Pwede mo siyang ilagay sa tripod. At onti lang yung webcam na ganun. At of course, yung USB port or yung ano niya, cord niya mismo. And then ito yung cover niya dun sa lens ng camera or ng webcam camera mo. Tapos, you can also clip it. Yan. Pwede mo i-clip. At maganda dito kasi yung harapan niya, maliit lang. Yan, maliit lang siya. So, kapag kinabit mo siya sa camera, ay sa PC mo, sa monitor mo, madali lang siyang, hindi siya kung nagko-cover ng kahit ano. At the same time, pwede mo siyang i-switch or pan to the left and pan to the right para ma-adjust yung view mo just in case ginagamit mo na siya. And this is it. Ito na yung pinaka-webcam na ating titignan. Ito yung features niya, ito yung mga labas niya. And now, let us test yung audio niya para makita natin kung ano yung quality ng mic ng webcam na ito. Mic check, test mic, test mic, mic check, test mic, mic check, test mic. Kung mapapansin nyo, medyo maingay yung naka-capture ng mic. It means kasi yung buong surrounding ng room ko is naka-capture niya kahit yung mga nasa labas ng kwarto. And now let's proceed sa quality naman ng camera. First, this is a wide angle camera, which is true. Malaki nga yung na-capture niya from side to side.
And now, let's test yung motion if delay ba kapag gumagalaw. So as you can see, wala naman siyang delay, which is okay siya when you're doing videos using your webcam. Hindi siya yung naglalag. And ito yung itsura niya kapag full light, meaning to say yung room light ko or room lights plus yung ring light ko. And next, ito room light lang to. So in-off ko yung ring light. And next, ito naman yung ring light only. So pinatay ko ang aking ilaw sa kwarto. And lastly, of course, itong walang light at all. So nagka-capture pa rin siya kahit wala ng light. So computer lights lang ang nagpapailaw sa akin dito ngayon. So we are done with the product review. So para sa inyo, worth it ba siya or hindi? So just leave a comment sa experience nyo with this webcam. I hope nakatulong ako sa inyo kahit wala akong alam sa ganito. If you want to see more product reviews in the future, just subscribe, and I appreciate then if you will give a thumbs up and share this video. So peace out!